Hello mga Kapudi B, good afternoon at mag-live mukbang po tayo ngayon. Meron po tayo ditong lumpiang tauge, okoy at meron tayong ginataang bilo-bilo. Ang drinks natin, Coke. Mga Kapudi B, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga Kapudi, malinis na yung kamay namin, mga tamo. Mga tana po. Opo, at shoutout sa inyong lahat, mga Kapudi. Good afternoon po. Ano yan? Okay na? Okay na. Siya na? Sasabihin, makakayo. Makalive tamo. Maranap na ako. Ay, kasasabihin, makalive natin, Vince. Oo. Makalive kayo mo yung live. Makalive kayo na. Oo, makalive na. Hi! Maranap na po ko, no? Joke lang. Mga tana po mga foodie. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. And Maya Paugtog po kaya ako nga mga kabalan po na mga foodie. And happy Sunday! Yes, happy Sunday. Happy Sunday. Anong ulam nyo po? Pwede na po bang kumain? Kakain. Facebook? YouTube. Yan naman. Kakain YouTube na. Oo. Atin ng Manalbe. Yes, atin ng Manalbe. Ayan. Hello po, shoutout po sa inyo, Kapudi, watching from San Alejandro. Ano ka kayo? Son Nueva Ecija? Ayan. Nueva Ecija, di ba? Kayo. Kakakit. Jenica. Ayan. Hello po, shoutout po. Shoutout po, Cagayan de Oro City. Hello po, shoutout po sa inyo, 18 viewers. Kain po tayo, mga Kapudi. Ay. Mga nakain natin dito. Okay, so ginataang Pilipino. Mamatak tiya pala yung makeup ko. Bakla ko. Ay, shoutout po. Ayan, may ano na to. Sabi Joanne, hello po pa, shoutout from Lubao. Ay, si Ma'am Joanne Montemayor. Ayan, na-miss daw niya yung ganitong pagkain. Si Ma'am Lainey Box. Sana Hello po, nanonood shoutout siya. po. Lagi po nanonood sa inyo. Sabi, sarap? thank you so much po. Una subo, mga Kapudi. Ayan ba? Sige. Kahit ano. Una subo. Mangantana. Mangantana. Yan. Kain po tayo si Bibian magra-rice. Kaya sa akin. Ako, ito lang. Tsaka yung bilo-bilo. Yaman. Sarap nung lumpiang tauge. Sarap ka. Lagyan mo muna sa gitna para makita ko. Yan. Hindi. Kumakain tayo. Gusto na lang. Hindi ko makita. Mansalamin ka na lang. Joven Garcia. Pa-shout out from Kapas Tarlac po. Shout out. Shout out sa mga YouTube yan. Ang daming salamin tayo. Ayan. Shoutout po. Ano yan? Saglit lang. Jenica Gungon Manlapig. Hello, Kapudi B, watching from San Alejandro, Quezon, Nueva Ecija. Darlene Enriquez Vlog. Hello po from Cagayan Oro City. Joanne Montemayor from Lubao. Darlene Enriquez Vlog. Lagi po ako nanonood sa inyo. Thank you po. Princess Lynn Vale. Shoutout from Dibangamu Isabela. Si Bam Lokyao. Idol, baka pwedeng shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Darlene Enriquez. Mga kagwapa. Joven Garcia. Hello po, shoutout from Kapas Tarlac. Janine Milagrosa.
Hello, lagi po ako nanonood sa inyo. From Salamat po. Bicol. Ayan. Jocelyn De Los Reyes. Hello po sa inyo. Pa-shoutout sa Darlene De Los Enriquez Reyes Vlog. Ayan. and Pwedeng Perez mag-request. family. Sa Batangas. Hello po, Batangas City. Wait lang, baka sa Alvi ka na live. Na? Yeah. Sa Alvi siya na live. Chichi. Ang sarap po ng ano, Ma'am Raquel Tabigne. Sarap ng bilo-bilo, oh. Ayan. Hmm. Pa-shoutout kay Jenjen maglinis siyang bale. Sabi ni Dieter Susi. Ako si Ma'am. Hello, watching from Ako si Zambales. Ma'am. Ayan. Followers ninyo kahit nung nagtuturo pa ko. Ay na. Ako na. Hello, watching from Zambales. Fan Nagtuturo ba at ako ng followers nyo kahit nung nagtuturo pa akong abroad. Now na back to DepEd na. Debed na. na. Followers Ayan. pa din. Followers pa rin. Oh, thank you so much po, ma'am. And shout out sa mga teachers dyan sa DepEd. Shout out. Gino Rai from Quezon City. Ayan. Jocelyn De Los Reyes. Ayan. Pa-jacket po. Wait lang. Pa-jacket. Bibigyan ng jacket dyan. Dali, bigyan mo na nga siya. Ayan, i-jacket daw natin si Ma'am Jocelyn De Los Reyes. Madonna Esma, shoutout idol.